Ayan, hello guys! Good afternoon. Actually, afternoon na. And ngayon ako nag-vlog kasi nakatulog ako kanina. And hapon na. Actually, mga almost 3 p.m. na. And mag-update lang ako kasi mayroong mga bagong ganap sa bagong ganap sa ating buhay. So ngayon, pakita ko sa inyo kasi meron kaming project ni Papa. And si Papa actually umalis siya kasi pinasa na yung papel namin sa kuryente. So, pag napasa na yun at nakapag-deposit na tayo, ayun, mag-aantay lang kami, I think 2 to 3 days. Tapos kakabit na yung kuryente, diba? Almost 2 months na wala kaming kuryente, guys. So, anyway, so today, pakita ko sa inyo yung trabaho ni Papa. So, alam nyo ba kung ano yung mga mag-guess nyo ba kung ano yung mga ginagawa namin ngayon sa buhay? So, anyway, ayan. So, ang ginagawa namin ngayon, guys, is meron na tayong tindahan. So, yes, meron tayong tindahan. So, marami kasi nag-request ito dati na tindahan ka na lang, ganun. Since ito na yung bahay natin. And mamaya i-check ako sa inyo kung bakit kami nagtindahan. And today, pakita ko muna sa inyo. So, yung itsura ha. Ayan, very very real. Walang atong So medyo madumi kasi syempre si Papa naggabas tawag doon. And then basta ang dami niyang ginawa kanina, and then yung kalat namin dito kasi maglalaba ako mamaya. And ito yung part ng higaan namin. So diba ang dumi? Kasi kaya finold tapos binalik kayo na kasi natulog si Hagrid. So ayan ang dumi. And so yung ito na part guys, hindi pa to napinturahan kasi nga yun nga yung plano natin. So yun, ito yung mga ganto guys. Ito yung mga screen, yun yung sa ginamit namin dati sa ang tawag dito sa aming Shopee. So marami kaming ganyan. And then yung mga pang-display marami kami. Nakikita niyo yan sa vlog dati. So yun. And then mamaya pakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ni Papa dyan. So eto guys, puro lang namin yan kinuha, hiningin namin dyan sa kapitbahay namin kasi sayang kasi tatapon na nila and nag-renovate kasi sila. So since yun yung bibili namin, ito 65 pesos itong isang ganyan, 65 pesos ata. So yan yung ina ni Papa, parang kasi mamaya bibili si Papa ng plywood. So yan yung iaan nyo dito. So nakikita nyo yon, yan ay mga stocks pa namin from Shopee. Actually naglaylo ko sa Shopee, di ba? Sa mga nakakaalam, ako sa Shopee kasi nag-focus kami sa Hilamos, di ba? And then nung nag-pandemic, medyo naapektuhan talaga yung Shopee namin. And then nag-stop muna ako mag-Shopee. So yung mga stocks namin, marami namin kaming nabenta dito sa dun sa mama ko. And then yung nasa mga stocks din yan. So i-display din namin yan dito. And kasi mga party supplies yan. So i-display din namin yan. And then may mga toys pa. So yun yung aming yun yung ating gagawing projects. So mamaya kukunin natin yan, and then dito parang division siya kasi supposedly dito yung kwarto namin. Ito yung amin, ito kay Hagrid. Parang maliit lang na room kasi gusto namin mag-loft pero ayoko kasi basta na lang mag-loft. Gusto ko may budget talaga guys. So soon din tayo, mag-improve. O diba may nagtitinda ng banana cue. And then so hanggang dito yung so sa labas din. So ito yung trabaho ni Papa. Actually ito yung pinagawa ko sa kanya, and ito yung may jealousy dito guys. So pinatanggal ko kasi instead na gumastos pa kami ng dun sa labas, dito na lang sa loob kasi may frame na siya. And then pinatanggal ko lang. Hindi ko pinatanggal itong center. And then ayan. So pipinturahan ko yan. And then ito naglagay siya ng ganto. So ito yung screen, hindi itong screen, papalitan pa yan. Ang screen namin to sa bintana. So papalitan natin yan. So yan yung niya. So yan yung magiging view niya. So yan So yan. And then hindi pa tapos to guys.
So, kasi si Papa, inuna muna niya yung sa Sipalco, sa kuryente, bago ang lahat kasi para maano naman, patapos na yung kuryente natin. So, yun yung itsura niya, guys. So, ang haggard ko, te. Eto na nga, the question is, wow, the question is, baka tayo magtitindahan? Actually, dati pa naman, kasi, sabi ko nga, yung business namin, nasa bahay lang din naman talaga. Ngayon lang kami laging alis ng alis kasi nga walang kuryente dito. So, yung aming mga freezer at saka ref, nandun sa father-in-law ko na bahay. So, pupunta kami doon lagi. So, medyo hassle siya. So, sabi ko kay Papa, ngayon na atin naman na itong bahay, at since nandito lang naman tayo sa bahay, gusto kong mayroong tindahan. Kasi syempre, yung sa Hilamos kasi, meron na kasi kaming mga meron na kaming mga tawag dito, mga wholesaler talaga, yung mga suki na talaga namin na kumukontak na lang pag gusto magpa-deliver, ganyan. So, pero syempre, may times din talaga na matumalin. Ayokong masyadong magdepende dun sa frozen business namin talaga na siya lang. And, so sabi ko kay Papa, mas maganda yung meron tayong tindahan, no? Kasi maibibenta din naman namin yung mga frozen products namin. And then, yun, dagdag extra income na rin. And then, hindi ako masyadong ngayon. Kasi, malaki yung nabawas talaga sa bayarin namin bonbon. Sobrang laki. And pag-uusapan natin yan next time, guys. Ngayon, pag-uusapan muna natin yung, ang hagad ko talaga, bes. Ngayon, ang pangat ng light, pag-usapan natin yung tindahan. So, yun yung magiging plano. And then, yung mga toys, kasi marami akong mga toys. And, inopen ko na rin yung Shopee namin. Kasi, syempre, sayang din naman yung aking, doon, 5.6k din naman yung aking follower sa Shopee. And so, binalik ko na yung aking mga products. Pero, syempre, hindi na kagayon yung before mag-pandemic, iba na talaga ngayon. And then, kahit bumalik na sa normal, yung mga tao wala pa rin pera, diba? Mga pa rin nawalan yung trabaho. So, hindi pa rin ganun talaga kabongga yung mga tao ngayon. So, except na lang yung kumakatanggap ka nun sa DSWD. No? Wow! Kakapera ka. Pero, ayun. So, yun yung plano namin ni Papa. So, i-update ko kayo pag natapos namin to, kung pag magiging forma nito. And then, sa labas din, marami kaming plano. And then, ayun, I'm so excited kasi excited talaga akong mamili, guys. Hindi ko alam kasi maybe dahil lumaki ako na si mama talaga may tindahan talaga. And then, masaya ako pag namimili ako, ganyan. And, yun. So, tingnan natin kung ano yung magiging future dito ang ating tindahan. And, kasi dito na part kasi sa amin, yung aming bahay is katapat lang ng basketball court. And then, dito kasi sa aming subdivision, hindi siya ganun kadaming tao dati. Ngayon, medyo marami-rami na yung tao kasi marami nang nakatira sa mga bahay. Kasi dati nung dumating kami dito, konti lang talaga yung tumira dito. No? Kasi medyo malayo nga. So, ngayon, medyo marami-rami na. And then, hindi naman talaga yung tindahan yung magiging, talaga namin, magdidepende kami dyan, no? It's just lang, extra income na, diba? So, yun. So, mag-update ako sa inyo mamaya kung, makauwi si Papa. Kasi, kailangang dalhin yung aking pinsan kasi nakapangalan pa rin sa kanya yung tubig, ay yung kuryente. So, kailangan siya yung magpipirma and then, saka magde-deposit. No? Tapos mag-deposit, ayun, mag-aantay na lang kami ikabit yung kuryente. I hope lang talaga na meron ng kuryente, guys, kasi sobrang, ay nako Lord, sobrang hirap talagang walang kuryente, wala kaming ref. So, wala talaga yung aming ulam palagi, hindi laging egg and yung mga nakakamiss din pala talaga yung walang ref. And yun, ang daming plan na, I'm so excited. And ayun, yung pinaka-reason talaga is syempre, pang-support doon sa aming Hilamos. Kasi may times talaga na matumal talaga. Lalo na kakasimula pa lang ng pasukan. And then,
Ayun. So, yun yung goal namin talaga. And then, uh, basta, pag-uusapan natin yan sa mga susunod yung mga expenses namin, guys, ha? So, for now, yun yung update ko sa inyo. And hopefully, mamaya makapag-update ako pag nalagay na ni Papa yung plywood. Kasi plywood lang yung papalagay ko. And, so, yun. Yun lang naman yung papalagay ko. Simple lang naman yung tindahan na gagawin namin. For now, kasi syempre gusto ko ding naka-grills yung tindahan namin and all para safety din. Pero, sa mga susunod na yan na mga plano, kasi marami pa kang mga kailangan mga asikasuhin, 'di ba? So, yun. Ayan, hello guys. Good afternoon. Actually, good afternoon. Nagpahinga lang ako, biskit ang ulo ko. Nagpahinga lang ako kasi kakatapos ko lang mag-wrap ng lumpia and pag-usapan natin yan next time. Yung bumakat ako na naglulumpia ngayon. Anyway, pakita ko sa inyo kasi 'di ba, isasabay ko to sa vlog ko nung yung sa tindahan kasi ngayon ako napag-vlog ulit. And ayun, hapon na, nagpahinga lang ako. Pasensya na maingay ha, may nagwa-washing dun sa sasakyan niya. Wait lang. Ayan, anyway. And papakita ko sa inyo yung itsura. Actually, maglilinis pa ako. And kanina nag-busy si Papa habang ako nag-wrap ng lumpia. Si Papa naman is ginagawa yung ating tindahan. So actually, hindi talaga to totally na So, pakita ko sa inyo yung itsura niya. Diyan yun na yung higaan namin, tingnan nyo. Puro yan kinagat-kagat ni Chuchay. Kaya, yan. And, ito yung gawa ni Papa na, so, ayan siya. Nakikita nyo yung screen. Actually, nagkulang siya. So, kailangan, anuhan namin ng screen. Dagdagan pa. So, ay, kasi gusto ko kasi puti yung screen. So, sabi ni Papa, tatanggalin daw yung kahoy mamaya kasi hindi din niya nagustuhan. So, yan. And, actually, hindi pa tapos. Gino-close ko lang kasi may mga tao. So, ayan. So, ayan, nakuha na namin yung aming ref. Yan, yung personal ref namin. And then, nandun yung aming freezer. And, etong buong ito guys, ito yung gagawing tindahan. And, yeah. Tapos, ayan, tingnan nyo. Ito, lalagyan namin to ng mga dilata or something, kasi wala pang, kasi supposedly, etong mga ganito, lalagyan namin to ng basket, ididikit siya lahat. So, ayan, hindi pala namin to pininturahan kasi sabi ni Papa, next time na lang pag nagpa-renovate, wow, pa-renovate agad. Ayan, pag basta yun. So, dito sana yan ilalagay. Tapos may mga basket or mga pagkaso na short. Ang dami palang ang daming kailangan ilagay. So, mamaya may si Papa may kukunin na ganyan. Pero kukulangin na siya kasi yung mga stocks ko ng toys and mga party supplies ilalagay din namin dito guys, yung sa Shopee. So yun yung mga mangyayari. So medyo yung makalat pa siya, pero ayun, aayusin natin ngayon. Nagpahinga lang ako kasi masakit na yung ulo ko. And then yun, so medyo masikip na So, ganun talaga yung buhay. So, kailangan namin i-prioritize kasi business is life. Kasi yun naman yung bumubuhay sa amin. And, itong tindahan guys, hindi naman to kami magdidepende dito. Ito ay extra income lang. Since nandito lang naman talaga kami sa bahay. Pero yung Hilamos, syempre, continue pa rin yun. Kasi yun yung ating talagang pinaka-source of income, diba? So, yun. And then, ano pa ba? And, yun. And, yung magiging kwarto namin, actually, dito muna kami matutulog sa may tindahan, pag gabi. And, yun, i-update ko kayo kasi may plano din kami sa kwarto. Syempre, kailangan magkwarto kami. Pero for now, yan lang muna. And, pagtsatsagaan muna namin kung ano yung mas kailangan, diba? Kasi syempre, yun yung ipaprioritize natin. So, pakita ko sa inyo, ha? So, yun yung itsura niya. Medyo maluwag siya, Maluwag yung magiging tindahan natin. And, yun, actually, it's a dream come true.
sa akin kasi talagang gustong-gusto ko talagang magtindahan. Dati pa naman, ngayon, napapayag ko na si Papa since bahay na talaga namin to. And, syempre, lumaki ako ng tindahan talaga. Pero, masaya kasi magtinda-tinda. Masarap maging tindera kasi yun yung kinalakihan ko talaga ever since. So, yun yung goal ko. And actually, nagkalat pa yung mga lapat. Sa likod namin guys, nagkalat na ulit kasi nung dinala namin, kasi hindi ko na-vlog, yung dinala namin yung aming mga gamit dito, yung freezer, yung hindi na ako na-vlog kasi sobrang hectic yung schedule. 'Di ba? Parang artista lang yung peg. So, dinala namin lahat kasi marami pa kaming gamit. Yung mga stove, mga tanggi ng gas, yung, basta ang dami pa namin mga dinala, bilbit talaga. So, yun yung dinala namin. So, natapos na din. And then, kanina bumili kami ng ilaw. Kasi syempre, nga pala guys, meron na kaming kuryente ha. So, meron na kaming kuryente sa palat-palat ng bahay. Meron na kaming kuryente and yun. So, nag-update lang ako guys. So, si Papa is actually siya yung nag-grocery ngayon sa mga paninda, no? Nag-deliver siya slash after mag-deliver kailangan niyang mamili. So bukas papakita ko sa inyo yung mga updates. So kailangan niyang mamili ng mga groceries para ititinda natin dito. And then kasi hindi ko pwedeng umalis guys kasi kung magsasama-sama ako sa kanya, wala kaming magagawang trabaho. 'Di ba? Tsaka pagod na pagod akong pagod na pagod ako. Tapos, kailangan ko maglinis. And then, sabi ko sa kanya, kailangan matuto siya talaga yung mamili, 'di ba? So, kasi dati hindi ko talaga siya pinapayagan ng mga ganyan. Kasi wala akong tiwala sa mga desisyon niya sa buhay. Pero, ngayon, kailangan ko naman siyang pagtiwalaan. And, so, kailangan na siya na talaga yung mamili. No? Ang haggard ng face ko, te. So, anyway, so, matatapos din to guys. Matatapos din to kasi hindi pa talaga kami settle talaga. Kasi syempre, kakalipat lang natin, di ba? Tapos, parang bakong lipat pa din kasi yung mga gamit dumating na tapos nakaka-overwhelm, di ba? Kasi sobrang dami. So, kailangan kong magbawas ng mga gamit. So, for now, yan lang muna. Pagtsagaan muna natin kung ano yung mga dapat or yung mga mas kailangan talaga. Di ba? So, yun. So, bukas, another day. Busy na naman bukas kasi may mga orders na naman tayo sa Hilamos. Kaya, thank you, Lord. Kasi, syempre, may, nagtumal din yung August talaga. Ghost month pa talaga yung August. Kasi, syempre, sobrang tumal talaga ng August, guys. So, hopefully, by September, no, medyo, okay na siya. Pero, ayun. So, kaya ayokong pag-anuhan. So, yun guys, nag-update lang ako. So, yun yung itsura niya. Yan talaga yung realidad, no? Pero yung aming ref, wala yung laman. Sabi ni Hagrid, malagyan naman ng laman yung ref. Sabi ko, sige, mamaya. Diba? So, yun. So, maglilinis muna ako, guys. Mag-update ako bukas if ever may mga updates na kailangan i-update. So, yun. See you in my next video. Paalam mo na, guys. So, eto na. Dahil meron na tayong kuryente. Yung aming electric fan na solar. So, na siya. Morning hanggang hapon na siya naka-on. Kasi walang kuryente. It's free. So, si Aki kasi nandun sa labas. So, yun. Bye-bye!